Salamat kapatid na Rizel sa paharang mo. Nakita mo ba yung title ng live ko? Nandoon, nakapromote ang bahay mo.
Salamat, kapatid na Rizal. Nakita mo ba yung title ng live ko ngayon? Nakita mo yung thumbnail niya? Ayun, naka-promote doon ng bahay mo. Iniisa-isa ko kayo. Bawat live ko, isa-isahin ko kayong i-promote ng bahay nyo. Sasama ko sa paggawa ko ng thumbnail sa live ko para kahit pa paano naman makita yung pinaka-channel nyo. Hindi, gano'n na talaga ngayon. Naisipan kong gano'n ang gawin ko. Isa-isahin ko lahat kayong mga member ko na ilalagay ko ang mga channel nyo. Sasama ko sa paggawa ko ng thumbnail para at least napopromote ko man lang kahit sa thumbnail nakikita na kayo. Hindi lang napopromote sa pag-shoutout o hindi lang napopromote sa pagbaba ng bahay para at least kahit pa paano kasama na kayo sa nakikita sa thumbnail. Pwede ka pa makalagay. Pwede ka naman maglagay kung gusto mo. Ba't ako di ko makalagay ng thumbnail? Pwede yun. May editor ka ba ng PixArt? May, ano ba editor mo paggawa ng thumbnail? Kuha ka PixArt. Sa PixArt ko lang naman yan ini-edit. Ganun. Meron ka naman pala eh. Kala mo ikaw naka-live, no? Sinasama ko na talaga, naisipan ko kanina na ikaw ang unahin. Bukas iba naman ang ilalagay ko. Iisa-isahin ko kayo lahat na member ko na isasama ko sa paggawa ng thumbnail at pag-promote. Yun nga, tulad ng sinabi ko, para kung i-upload ko sa video ko, di makapasok. Bakit hindi makapasok? Ilagay mo doon pag in-upload mo yung video mo, 'di ba? Nag-upload ka ng video. Dumaan ka sa Google Chrome. Baka kasi dumidirekta ka mismo sa YouTube. Pag nag-upload ka ng video mo, sa Google Chrome ka dumaan, Google Chrome. Pag daan mo sa Google Chrome, unang nakalagay doon title, pagkatapos description, pagkatapos thumbnail o i-attach mo na doon yung ginawa mong thumbnail. Sa mga videos mo. Yun. Bakit hindi? Monetize ka na tapos hindi ka pa nakakagawa nun. Doon ka dadaan sa Google Chrome. Doon ka dumaan para mag-upload ng thumbnail. Kasi ako doon ako lahat nadaan sa thumbnail. Kung hindi naman, halimbawa hindi ka dumaan sa Google Chrome, nag-direct ka mismo sa YouTube ka nag-upload. 'Di ba? Yung katulad ng ganito, 'di ba, sa YouTube. Halimbawa nasa YouTube ka na, ganun, 'di ba? Ayan. 'Di ba nandito ka na sa YouTube. Ito, 'di ba? Itong babang to, yung may plus sign na 'yan, 'di ba? Ayan, ayan ganyan. Ayan. Tapos upload video, 'di ba? May nakalagay na upload video. Ayan, nakalagay na ganyan. Hindi, kasi sa anak ko to kaya walang kwan eh. Hindi ko mai-demo sa iyo eh. Ganun, pagkatapos may ilagay naman dun, pwede mo naman dun ilagay din. Kung hindi naman, dumaan ka sa YT mo, na-upload mo na yung video mo na wala pang thumbnail. Tapos pumunta ka ng YT. Pagdating dun sa YT, pindot mo yung parang lapis dun. Pinindot mo yung video mo na wala pang thumbnail. Pakapindot mo ng video mo, sa kanan na part sa taas may lalabas doon na lapis, pindutin mo. Pakapindot mo naman noon, sa kaliwang part naman, sa taas naman may lapis naman doon, pipindutin mo uli yun. Pakataas yun, ilalagay mo doon upload thumbnail. Pindutin mo lang yun kasi kulay itim yun eh. Yun. Select, may nakalagay doon select. Pakipindutin mo lang yun, pakapindot mo nun, tapos dadalahin ka na doon sa gallery mo yung ginawa mong thumbnail sa PixArt. Ganun. Pero ako kasi, yun ang ginagawa ko pag nasa Bicol ako. Kasi syempre, tinitipid ko yung load ko. Pero pag nandito ako, dumadaan ako ng Google Chrome. Yun.
para diyan sabay na siya. Pag in-upload yung video ko, may thumbnail na siya lalabas. Ganun. Tapos may description ko na siya nailagay. Tapos nandun na yung title. Tapos na-on ko na yung monetization. Tapos nalagyan ko na siya ng end screen. Ano ba gamit mo? Cellphone, laptop, computer, gamit mo? Ako nga cellphone lang gamit ko eh. Yan lang na monitor ko na yan. Ayun, chains. Yan ang kukunin mo, chains. Ang pipindutin mo. Gamit nga lang yung isang cellphone ng kasama ko eh. Pakikita ko sa'yo doon. Kasi ayun, naka-open ng YouTube nun eh. Chains ang kukuhan mo. Ang gagawin mo, pipindutin mo yung chains. Pakatapos, di ba kulay itim yon? Kulay itim, yung chains na yan. Pipindutin mo yon. Pakatapos, dadalhin ko na sa gallery mo na ginawa mong thumbnail. After click yung chain, save ko na. Pag clinic mo yung chains, dadalahin ka nun sa gallery mo. Yung gallery mo, yung mga picture-picture na sama-sama mo doon. Tapos plus yung ginawa mong thumbnail, hanapin mo yung ginawa mong thumbnail. Paka-upload, paka-hanap mo nun, i-click na naman siya. Pagkatapos, isi-save mo. Nasa taas di ba yung save? Yun, save mo. Dali-dali lang eh. Kahit dumaan ka, mag-direct ka sa YT na nag-upload, hindi ka dumaan ng Google Chrome. Pero ako karamihan kasi dumadaan ako ng Google Chrome. Kasi para kung may CPR man siya, doon pa lang makikita ko may CPR na. Kasi yung mag-check siyang kulay green pag walang CPR. Pero pag may CPR siya, kasi di ba karamihan sa akin may background music. Pag may CPR siya, hindi siya magkaka-check ng kulay green. Kung hindi naman, para madalian ka, dumaan ka na lang mismo sa YT. In-upload mo na yung video mo, wala pang thumbnail, di ba? Wala pang thumbnail yung video mo. Pumunta ka ng YT, hanapin mo yung in-upload mong video, tapos pindutin mo. Pakapindot mo, doon nga sa taas, may lapis doon. Pindutin mo yung lapis. Pakapindot mo nun, lilipat yun. Sa kaliwa na naman, may lapis na naman yun. Pindutin mo na naman, nasa kaliwa bandang taas. Pakapindot mo na yun, may lalabas na doon mga kolong-kolong. Yung sinasabi mong chains, tapos kulay itim yung chains, di ba? Tapos pindutin mo yung chains, pagkatapos hanapin mo yung ginawa mong thumbnail, pindutin mo, i-save mo. Ano, napakadali kung ayaw mo dumaan ng Google Chrome. Pero ako, gusto ko pag nag-upload ako ng video, ng regular videos ko, magkasabay siya. Kaya dumadaan ako ng Google Chrome. Ginagawa ko na ng title, ginagawa ko ng description, pagkatapos inalagay ko yung thumbnail ko. Yun. Tapos bago ko siya, hinihintay ko siyang ma-upload mag 100%. Tapos yun, dadaan ako ng monetization, i-on ko na. Pagka-on ko ng monetization, kung isi-set ko sa Premiere, doon ko na siya dadaanin sa Chrome para dire-diretso na ako. Hindi na ako pabalik-balik kasi kung dadaan ka pa ng YT or ng itong sa direct sa YouTube, pabalik-balik ka pa. Kaya doon ako dumadaan ng Google Chrome para isang lakaran lang kumbaga. Tapos lalagyan ko na siya ng end screen ko. Ano, ang mga video mo ba may mga end screen? Linalagyan mo ba ng end screen video mo?
Yung video ko na naka-mute, pwede pa, kaya yun i-unmute. Di na, oy! Naka-mute na eh. Nang nag-apply ka ng monetization eh, na-mute mo na yun eh. Ay, hindi pala. Pwede naman yun i-unmute. Kasi kung pala yun, hindi pala private. Oo, pwede yun. Pwede yun i-unmute mo. Bakit mo i-unmute? Tinanggalan mo ng boses? Tinanggalan mo siya ng boses? Bakit? Pero kung pina-approve mo yun sa kay Lolo na minute mo, ay hindi na oy. Kung may CPR yun, hindi mo na yun i-unmute. Hindi mo na pwedeng unmute yun. May CPR eh. Kaya nga minute mo eh. May CPR eh. Kung gusto mo, tanggalin mo yung tanggalin mo yung may part daw ng CPR. I-re-edit mo. I-re-edit mo yung, kasi pag dumaan ka kasi sa Chrome, doon mo makikita. Kung alin mo may CPR yung isang regular videos mo, may part lang doon. May part lang doon na may CPR. Kaya akong ginagawa ko noon, pag may CPR yung mga videos ko, dumadaan ako ng Google Chrome. Na rine-edit ko siya, re-edit ko siya. Tapos pag makikita mo kasi doon, halimbawa, yung isang linyang ganto, itong habang to, alam ba, minsan ang may CPR doon yung gitna o yung dulo o yung simula. Kinakat ko uli siya, ginugunting ko siya para tanggalin ko yung kung alin part doon. Saka ko siya pinagdudugtong uli, parang ini-edit mo siya uli, ganun, re-edit ko siya para yung background music, kung wala naman yung background music, kung wala naman CPR, nandun pa rin. Tatanggalan lang siya ng oras. Miiksi lang siya. Pero at least, may sounds, yung boses, may background music. Diba sa akin karamihan, may background music. Sa akin. Yung mga regular videos ko, bibihirang wala sa akin background music. Puro may background music. Bibihira ang videos ko na naka-mute. Bibihira. O wala nga akong meron pala akong isang videos na naka-mute, pero yung part lang ng may CPR. Oo. Yung apretada, yun yung linuto ko atang apretada na manok ata o baboy. Oo, parang apretadang manok yun. Baho ko. Mega love shoutout sa'yo. Meron ka na pong moderator. Ayun. May part lang naman doon na naka-mute. Pero buong videos ko, tapos doon pagdating sa part na yun, naka-mute. Tapos yung susunod, hindi na siya naka-mute. Ganon ginawa ko. Baba ka po bahay. Baba ka po bahay, kapatid na baho ko bilat. Maraming salamat. Tamsak dan Tio Ugoy. Oh, alam ko na to kung sino to. Alam ko na to, si Tuning na Unggoy. Nag-apply ako pero di ko tinanggal mga jacket. Swerte mo. Sa akin kasi tinanggal ko lahat yan. Oo. Si Rainer naman na nagsabi sa akin yan. JD Channel, mega love shoutout sa iyo kapatid. Maraming salamat kapatid na JD Channel. Baka meron kang premiere dyan. Baba mo para matamsakan natin. Oy, kumusta Unggoy? Tamsak dan konsehal. Kumusta Unggoy? Alam ko monetize ka na eh. Congrats. Congrats dahil monetize channel ka na rin. Salamat sa iyo kapatid, sa inyo mga kapatid. Salamat. Ako na nag-apply ako, di ba, na disapprove ako ng una. Tapos yung pangalawa, sinabihan ako ni Rainer na tanggalin ko yung mga kapokapoting niya nang nag-apply ako. Musta Romel, congrats, Monica na pala. Oo, Moni na yan eh. Baba kayo mga kapatid, kapatid na Tuning. Kumusta kapatid na Tuning? Goy. Goy. Wala pa, hindi pa ako Moni. 1,599 WH ko. Tumigil-tigil ka nga dyan. Sabi ni Rainer, konti na lang ang kulang mo eh. Konti na lang ang kulang mo sa WH.
Malamang Monica na. Takot, tinanggal. Kumusta kapatid na Chuning Ning Ninggoy? Tiyo Goy talaga oh. Tamsakdan Tiyo Goy. Iba ka Alin. Alin Bintura, mega love shoutout sa iyo kapatid na Alin. Kumusta? Kagabi ko to, kagabi ba o kanina ko to nakasama? Baba ka kapatid na Alin ng bahay mo para mabisita namin. Konti na lang kulang ko kamo, hihinto na ako. Bakit? Inday Rings, mega love shoutout. Oy, kanina ko rin to nakasama. Kanina o kahapon? Hindi, kanina o kagabi ko kayo nakasama. Ito si Alin Bintura. Tapos si Inday Ring. Hindi ako magkakamali na mga nakasama ko to sa galaan. Tinatamad na goy. Sos, kung kailan malapit na, tinatamad na. Pag nakatikim ka na ng sweldo, sisipagin ka na. Kapatid na Inday Ring, kapatid na Alin Bintura, baba po kayo bahay niyo mga kapatid. Yan guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Alin Bintura, bakit di nyo pa po kaibigan. Isa po yan sa nakasama ko at isang mabait din na kasama sa galaan at mga show na nagbabalik. Member ka na pala ng mga Alin ha. Member na. Mga kasama ko yung kagabi ata sa galaan. Kapatid na, ano ba oras ilis mo goy? Ganto oras. Yan guys, nagbaba ng bahay si kapatid na Alin Bintura. Kapatid na Alin, nandito ako sa bahay mo ha. Ayan, ibibigay ko to sa'yo. Pero magkadikita na tayo sa aking main. Yung ginagala ko ay aking main. Ito ay bigay ko na lang sa'yo, wag mo nang balikan ha. Panoorin ko lang muna saglit at bago ako magdidikit. Yan kapatid na Rizal, nandyan si Kwan, si kapatid na Inday Ring, tapos si kapatid na Alin Bintura. Hindi yan Alin Rizal, ano magiging alien ang... Ayaw ko sa inyo. Going to bridge, oy, sana all. Nasa ibang bansa to si kapatid na Alin Bintura. Guys, nagbaba po ng base kapatid na Alien Bintura, Alin Aliens. Tapos si kapatid na Inday, baka di nyo pa po kaibigan, mga kapatid. Host, Becky naman, sponsor mo ako, WH. Sige ba, walang problema. Para sa'yo, walang problema. Mamayang gabi, play kita. Kapatid na Alin, dito ha, natapos ko ng iyong bahay, ididikit ko na to sa'yo, di na ako mag-iiwan ng bakas ha. Huwag mo nang balikan, bigay ko lang to sa'yo. Yan, kapatid. Salamat. Oo, kapatid na Mel. Isisend ko sa iyo sa messenger na nagpapatotoo na rikit o ayuda po. Na nagpapatotoo na nagpaikot ako ng bahay mo ha. Ramel, dapat sinabi mo na sana Planet of the Epe. Ano to? Apis Key. Salamat Inday Ring, sabi ni kapatid na Allen. Bibisitahin ko kapatid na Inday ang bahay mo ha. Oo, pangako kapatid na Romel, pangako. Kaya nalaman ko na kuwan kasi kay Goy nga na konti na lang ang kulang mo. Akala ko na Monica na. Kapatid na Inday, nandito ako sa bahay mo ha. Ayan. Oo. Inday Ring, ayan ha. Ayan. Yan guys, nagbaba ng bahay si kapatid na Racel C. Ramirez. Baka din nyo pa po kaibigan. Isa rin po yan sa aking member at nakaplex po ang kanyang bahay sa aking
thumbnail, baka naman po mga kapatid na paki-support naman po si kapatid na Rizal C. Ramirez. Ganon din po yan si kapatid na Romel Kaiwan. Isa rin po yan sa aking member. Tamsak, sapat na. Ayan, nandyan si kapatid na Rainer, mga kapatid. Mga unggoy, nandyan. Kompleto ang tropa ng unggoy. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Alens ng kanyang bahay. Nagbaba rin po ng bahay si kapatid na Romel. Magmahalan, magbigayan, at magsuklian mga kapatid. Tamsak lang, sapat na. Maraming salamat, kapatid na Goy. Sarap naman ito. Kapatid na Inday, sana naman may sponsoran mo ako nito. Kapatid na Inday, sana naman. Bigay naman dyan, kapatid na Inday. Ang sarap-sarap. Pizza with pepperoni, ang sarap. Baka naman, kapatid na Inday. Makatikiman lang nito. Char. Kumusta, Goy? Nakauwi ka na, Goy? Romel Kaiwan, paayuda saging, sabi ni kapatid na Rizal. Nasa iyo lahat, mga ninja ko. Sabi ni kapatid na Romel. Sarap naman ito, kapatid na Inday. Lalaking slice pa, sos ginoon sa manoy. Ang nawawalang chicken cordon, kinain pala ni Maria Inday. Nandiyan pala sa'yo kapatid na Inday yung nawawalang chicken cordon. Kinain mo pala yung chicken cordon kapatid Goy, kumusta Goy? Rachel C. Ramirez, tudan sa'yo, sabi ni kapatid na Inday Rings. Paayuda po host, Alin Bintura. Dikita na po kita kapatid na Alin Bintura ng isa. Nabigyan na po kita, bali dalawa na kasama ang aking main. Oo, kinakain pala ni Maria Inday ang chicken cordon. Na Rizal at si kapatid na Romel. Nandyan din po si kapatid na Rainy Rio. Isa po sa mga Team Unggoy. Kasi ang tawag po namin sa aming team ay Team Unggoy. Salamat host, God bless. Walang anumang kapatid na Alin Bintura na nasampal na din ni Maria ang iskabech. Tamsak lang, sapat na, sabi ni Rainer. Inday, Romel Kaiwan, kaya na wala ang chicken cordon, di ba? Trending na trending talaga ang chicken cordon. Hindi matapos-tapos. Ito nga sarap kapatid na Inday bikini men dyan. Natawa tuloy si kapatid na kuan. Rainer Rio Dan, sabi ni kapatid na Alin Bintura. Salamat Rainer Rio, sabi ni kapatid na Alin. Nagbaba po ng si kapatid na Alin Bintura, baka din yung pakaibigan, mga kapatid. Ay, kapatid na Rainer, bigyan mo nga to si Kwan, naman, bigyan mo to si Alin Bintura kahit mga dalawa pa. Kawawa naman kasi maliit din ang bahay nito Parang si kapatid na Inday din, maliit din ang bahay. Baka naman dyan, yung may mga alaga-alagad dyan. Bigyan naman natin itong dalawang to kahit tigdadalawa, kawawa naman. Pakapasok to nito sa akin. Mga bagong kaibigan to. Hindi ko nga mapin dahil itong isang cellphone na to nga hindi naman to nakalagin, di ba? Nandiyan din si kapatid na JD Channel. Hindi naman to nakalagin dito sa account ko. Ay nagbaba naman sila ng bahay, kapatid na Renner. Sige na, bigyan mo ng kahit tigdalawa. Tapos ito si Inday. Tapos yan si Alin. Mababait yan, nakasama ko yan doon sa galaan. Yan. Yan si kapatid na Inday. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Christine Kabatuan. Mega love shout out. On the way na daw sa iyo kapatid na Alin si kapatid na Rainer. Bibigyan ka niyan.
Bigyan kanyang kay tigdalawa kayong dalawa ni kapatid na Inday. Tsaka si Allen. Kapatid na Allen, ito ha. Patapos na ako sa iyo. Ito. Bali, dalawa na rin nabigay ko sa iyo kasama ang main ko ha. Di na ako mag-iiwan ng bakas, kapatid na Inday. Yan kapatid. Salamat kapatid na Inday. Tamsak ring. Tamsak host, Inday ring. Sabi, tamsak ring. Mga pinagsasabi ko. Nasa castle na ako ni Allen. Kapatid na Allen, on the way na daw sa iyo si kapatid na Rainer sa... Maraming salamat kapatid na Christine Kabatuan. Baba ka po ng bahay mo kapatid. Baka di mo pa po kaibigan si kapatid na Inday Ring at si kapatid na Allen. Pwede mo bisitahin. Ayan po si kapatid na Christine Kabatuan. Kung po yan. Isa sa mga pioneer na kasamahan ko talaga. Simula nang pumasok ako sa mundo ng YT, ayan po ang aking mga classmate. Kasama ko po yan sa Team Diboy Vlogs. Si kapatid na Mama ka na. Salamat. Salamat. Nagbaba po ng base si kapatid na Christine Kabatuan. Baka din nyo pa kaibigan. Mga tropa pits. Baka din nyo pa kaibigan si kapatid na Christine. Ang naiiwan na lang po sa amin sa Team Diboy Vlog na hindi pa namoni ay si kapatid na Katong Goods. Allen Ventura, dikit na sa'yo. Pasokli na lang po, sabi ni kapatid na JD Channel. Kapatid na Allen, dana daw JD Channel. Rainer Turtle, dikit kalimbang na kay Allen, sabi ni kapatid na Rainer. JD Channel, Dan Pulpak sa'yo, sabi ni kapatid na Inday Ring. Guys, padikit naman kay kapatid na Rosel C. Ramirez. Baka di nyo pa po kaibigan. Kapatid na Inday, kapatid na Allen. Baka di nyo po kaibigan si kapatid na Rosel at si kapatid na Romel. Christine Kabatuan on the way sa kapatid na JD, baka din mo pa po kaibigan to si Rosel Ramirez ha, kapatid na at kapatid na Allen. Yan pong binaba po ni Monica, yan po ang bahay ni kapatid Rosel. Baka naman. Nandyan lang po si kapatid na Rosel. Christine Kabatuan, pasukli na lang po, sabi ni kapatid na JD. Padikit naman mga kapatid kay kapatid na Rosel. Nandyan lang po siya, nagpapabiji-biji sigawa na nga pong nasa work pa siya. Nag-grab shoutout sa iyo, please drop your link. Welcome my friend to my house. Guys, nagbaba po ng base kapatid na Nashiramid, baka din nyo pa po kaibigan. Please support my friend na Shiramid. Rainer Turtle, salamat sa paayuda. Walang ano man yung kapatid na Inday. Napakabait po niya ni kapatid na Rainer. Ewan ko kung nagla-live pa to si kapatid na Rainer. Si Inday Ring. Ano daw? Nagbaba po ng base si kapatid na JD Channel. Guys, padikit naman po kay kapatid na Rosel. Baka di nyo pa po kaibigan. Bikini man.
Walang ano man kapatid na sure amid, ay sus, Ginoo. Nag-in-English pa ba ako? Kay kabalo ko pa pang sinultihan na Tagalog. Dudugo na ilong ko, marunong ka rin pala magsalita ng Tagalog. Guys, baka di nyo pa po kaya kaibigan si kapatid na sure amid. Pwede nyo pong bisitahin ng kanyang bahay. Mabait din po yan. Lahat naman tayo mababait. Lahat naman po tayo mga legit. Kaso nga lang kaya nasasabi ko pong mga mababait kasi gawa ng nakakasama ko po sa mga live nga po sa mga ibang LS na binabalikan ako kasi yung iba mabait din naman pero hindi nagbabalik. Tulungan lang po tayo mga kapatid ha. Balikan lang po tayo kung di natin ikayang ikabalik ng mga 5 minutes or 10 minutes. Okay lang po yun. Pwede naman pong painit-initin kinabukasan. Pwede naman po yun. Basta i-share lang naman po na ibabalik natin. Thank you, Rainer Rio. Saan bahay mo para masuklian kita? Ito kapatid na Inday Ring. Ibababa ko ang bahay ni kapatid na Rainer Rio ha. Kapatid na Inday. Kasi si Rainer Rio po isa sa aking mga member. Welcome friend. Welcome din my friend na Shiramid. Thank you very very much. Ang daming alipos talaga nito ni Unggoy. Nakikita ko sa bahay mo, Goy. Ang dami mong mga kaaning-aningan. Ayan kapatid na Inday, binaba ko ang bahay ni kapatid na Rainy Rio. Ayan kapatid na Inday na ibinaba ni Monica, ayan po ang bahay ni kapatid na Rainy Rio. Salamat kapatid na Inday. Goy, kaibigan mo na yan, si kapatid na Nashiramid. Pasyalan mo, Goy. Ba naman to? Ay, ma-face. Thanks, Monica and host. Ayan ang bahay ni kapatid na Rainy Rio, kapatid na Inday. Ayan na binaba ni Monica. Uy. Road to 800 pala, ikaw kapatid na Nashiramid. Ano to? Ibon. Kapatid na Nashiramid. Wow, nakita ko na cute puppies. Oo, yan ang bahay ni kapatid na Rainer. Nashiramid, nandito ako sa bahay mo ha. Ayan o. Masyadong maliwanag. Ayan, bahay mo kapatid na Nashiramid. Didikitan kita kapatid na Nashirma. Welcome friend to my house. Thank you my friend Nashiramid. Cute. Oh, di ba? Cute. Oh. It's summer, beautiful birds are batting and playing with joy. Oh, di ba? 2 days ago. Joy Charity, mega love shoutout po. Ma'am Joy Charity, mega love shoutout. Isang mapagpalang hapon sa iyo, Ma'am Joy Charity. Pwede na po kayong magbaba ng inyong bahay. Sarap tapusin ang chicken cordon ni Inday. Goy, lakas makasubo. Oo nga eh. di naman magbayad.
Thank you, Ricky, thank you. Welcome, my friend, Nashiramid. Guys, baka di nyo pa po kaibigan si kapatid na Nashiramid, pwede nyo pong bisitahin ng kanyang bahay. Road to 800 po siya mga kapatid. 723 ang bahay ni kapatid na Nashiramid. Di ka daw magbayad kapatid na Inday ring ng chicken cordon. Dikit kalimbang sa dugyot Inday. Back to work muna ako, host. Salamat sa patambay at ayuda. Balik na lang ako maya. Maraming salamat kapatid na Inday. Maraming salamat. Ingat sa trabaho. God bless kapatid na Inday. Maraming salamat. Inday ring, Dan, sukli po. Kapatid na Inday, Dan na daw po sa'yo si kapatid na Rizal. Yan, nagbaba po ng bahay si kapatid na Nashiramid. Guys, baka din nyo pa po kaibigan si kapatid na Nashir. Pwede nyo pong bisitahin ang kanyang bahay. Mabait po yan mga kapatid. Nagbabalik yan, si kapatid na Nashir. Diba, wala akong sinasabing hindi mabait. Lahat mabait. Hello mga kapatid, sabi ni kapatid na Allen. Kapatid na Allen, baka di mo pa kaibigan si kapatid na Rizal ha. Ayan na ibinaba ni Monica ang bahay ni kapatid na Rizal. Isa rin yan sa member ko. Ayan si kapatid na Rainer. Kapatid na Romel, baka di mo kaibigan pa ha. Dagdagan kita, Allen, sabi ni kapatid na Rainer. Yan din kapatid na Goy. Si kapatid na Nashir. Road to 800 to. Si kapatid na Nashir. Pakidagdagan naman si kapatid na Nashir. Saglit lang kasi wala sa hulog tong harang ni... Salamat sa jacket. Walang anuman po, Joy Charity. Walang anuman po. Maraming salamat. Baba ka po ng bahay mo, Ma'am Joy Charity. Dikit ko na yan si Amid. Dikit mo na yan. Ayo kasi nang dati pumapasok dito sa akin si kapatid na Nashir. Sleep muna ako, labas bahay mo, Manoy, hahaharang po. Maraming salamat, kapatid na Rizal. My friend na Shuramida. Ito na po ang, diba, sabay loading. Yan kapatid, na Shuramid. Dan na ako sa iyo kapatid. Salamat. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joy Charity. Baka din nyo pa kaibigan. Mga tropa pits, mga timunggoy. Timunggoy talaga, no? Ganda-ganda ng pangalan natin, Goy. Timunggoy. Pasok. Sabay. Maraming salamat, Ma'am Joy Charity, sa pakulay. Maraming salamat. Yan, may palipad. Nga, Goy, patams. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat po. Goy pa ako naman, patamsak naman. Ma'am Joy, nandito po ako sa bahay nyo ha. Nakadikit ko na po to sa iyo dati. Ayan po. Magtatamsak na lang po ako sa iyo, Ma'am Joy ha. Guys, patamsak naman po. My friend na Sharamid, please thumbs up my premiere of my friend Joy Charity. Diba? English pa more.
Yan po, Ma'am Joy. Salamat. Opo, ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Joy. Maraming salamat. Pangalawang bahay mo to, ma'am. Ma'am Joy, pangalawang bahay niyo po to. Ay, hindi. Binago niyo lang yung kwan, binago niyo lang yung dulo. Kasi naging charity na po. Opo, Ma'am Joy, alam ko po kayo. Kaya nagtaka nga po ako kasi naging charity. Binago niyo lang yung dulo no, ma'am. Kasi 'di ba pinalita, oo. Kasi 'di ba 'yan ang pinaka niya talaga yung Joy Piamonte Walls. 'Yun ang dating binababa ko. Tas ito naging charity. Ikaw pala 'yan, Ma'am. Kaya nga tinawag kong Ma'am Joy. Oh. Kasi siya talaga 'yan. Sabi ni kapatid na Allen Ventura, Adventure, Ma'am Joy, dana daw po sa sayo. Di ba? Si Kapuluhan. Naguluhan sa kuwan yung Ma'am Joy. Nagtaka siya eh. Ako nga rin nagtaka ako, pero nandiyan pa rin naka-attach yung Joy. Naging charity nga lang. Tapos nang sinilip ko yung bahay nyo, kaya nalaman kong kayo talaga. Dana daw po sa iyo, Ma'am Joy, si kapatid na Allen. Ikaw pala yan, Ma'am Joy. Nagtaka. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Nashiramid. Road to 800 po yan. Baka di nyo pa rin po kaibigan mga kapatid. Paayuda po mga kapatid, baby pa lang bahay ko. Salamat, sabi ni kapatid na Allen. On the way na daw po kapatid na Allen si Ma'am Joy sa'yo. Ba't di ko makita? Ito. Nabago kasi. Nabago kasi. Pati yung profile nyo, mabinago no. Kapatid na Allen, baka di mo pa po kaibigan to si kapatid na si kapatid na Nasir ha. Ayan kapatid na Allen, nandyan po si Ma'am Joy Charity, binaba po ni Monica Dawal, ang bahay po ni Ma'am Joy Charity, baka di mo po kaibigan. Paki naman. May LS din yung kapatid na Allen. May LS din po yan si Ma'am Joy Charity. Pwede ka rin po makakuha doon ng mga bagong kaibigan mo. At legit na legit po yung kapatid. Pasyalan kapatid na Allen si Ma'am Joy Charity. Magkakaroon ka rin ng mga bagong legit na kaibigan dyan kay Ma'am Joy. Si Rainer Coral, nasa bahay yun na, Ma'am Allen. Ayan pa, Allen, ano daw? Ayan po, Allen, Venture, paayuda po.
Asan Rainer Bird God ano daw? Welcome friend to my house. Mga kapatid, baka din nyo pa po kaibigan si kapatid na Nasir Amid at si Ma'am Joy. Ayan pong binaba ni Monica Dawal. Baka din nyo pa po kaibigan si Ma'am Joy Charity. Pwede nyo pong bisitahin ang kanyang bahay mga kapatid. Kapatid na Alin, baka gusto mo bisitahin si Ma'am Joy Charity. May LS din yan. Pasyal ka rin sa LS niya. Paayuda po mga kapatid, bago lang bahay ko. Ma'am Alin, mga angels ko di na magbabakas pero nakakalimbang all sa inyong bahay, sabi ni kapatid na Rainer. Friend Nashir, please visit my member, Ma'am Joy Charity. Nadir Amid, Dan po, Allen Venture, padikit po. Friend Nashir Amid, Dan na daw sa iyo si kapatid na Allen. Nashir, baka gusto mong bisitahin ang bahay po ni Ma'am Joy Charity. Pwede nyo pong bisitahin ang bahay niya. Newcastle, is that in Australia? Rizal Ramirez, Allen Venture, Dan po. Kapatid na Allen, Dan na daw sa iyo si kapatid na Rizal. Pasukli daw po kapatid. Ay kapatid na Allen, yung Newcastle daw na yan, sa Australia daw yan, sabi ni Ma'am Joy. Arcel Ramirez, salamat po, sabi ni kapatid na Allen. Dikit kalimbang na Allen, sabi ni kapatid na Rainer. Baka gusto niyong dikitan si kapatid na Rachel at makinig ng kanyang kanta. Hindi kayo mabibigo pag pinakinggan niyo ang kanta ni kapatid na Rachel. Hindi kayo maiinip. Nag-love shout out sa 5 million in the house. Rainer dyan sa shooting ang Kingdoms na movies. Sabi ni kapatid Allen, what place is the Newcastle Allen? Kapatid na Allen, saan daw na lugar yan na Newcastle na yan? Kung sa Australia daw. Salamat Rainer Bird, marami pang darating na ano daw? Bakay. Kapatid na Allen, saan daw yan ang Newcastle na yan? Sabi ni Ma'am Joy, kapatid na Allen.
Nasir Amid, Mr. Host, pa-shout out po. Oh, shout out sa ewan ko sa'yo. Wow naman, sana masama mo ako sa next ah, vacation mo, hihi, maski sa gulong lang ako ng sasakyan mo. Sirko, salamat na share. Kapatid na Allen, saan daw yan ako? Na Newcastle na yan, sabi ni Ma'am Joy. Kung sa Australia daw yan. Shout out, Alan Venture. Napatawa mo ako ng kapatid na Allen ah. Tagal, oo nga eh, Ma'am Joy. Dead ma tayo, Ma'am Joy. Dead ma. Na-choke na siguro si Inday sa chicken cordon niya, kaya nawala. Hindi, babalik daw muna sa kapatid na Rainer sa trabaho. Bababa ng bahay, please. Kapatid na Alin, saan daw yung Newcastle na yon? Sabi ni Ma'am Joy, kung sa Australia daw ba yon? Kasi siguro maganda sa paningin ni Ma'am Joy, baka gusto ni Ma'am Joy pumunta doon. Kaya tinatanong ka kung Newcastle na yon ay sa part of Australia, o di ba? English yon. Wag kang ano diyan. Joy Charity Dan po, paayuda naman. Si baby bahay ko. Salamat, ingat. OA bahay ko. OA daw bahay niya. Ano-ano pinagsasabi nito ni kapatid na Alin? OA babae mo. Joy Charity Dan po, paayuda naman. Kasi baby, OA bahay ko. Ayaw mo naman sumagot, kapatid na Alin, kung yung Newcastle na yun, kung sa Australia. Sagot kasi kaagad. Bagal sumagot. Baka nakamute si Ma'am Alin, nasa works din siguro. Baka. Alin, full support dan, please watch my video. Sabi ni kapatid na Nasir Amin. Baka daldal ako ng daldal dito, si kapatid na Alin ay nakamute. Kasi hindi niya na... sa London. Sa London pala, Ma'am Joy. Pinaka malaking statue dito sa London, di ba? Saan ka pa? Ikaw na taga London. Kami taga Bridge. London Bridge. Di ko tuloy nadikitan si Ma'am Allen sa kakakwento mo, Goy. Di ko napapansin. Natapos na ang video. Yes, na-share. I gonna watch it. At salamat po sa ayuda. Dan me as well. Ayan, Ma'am Joy. Sa London daw po, Ma'am. Taga London siya. London Bridge. Kami naman dito, taga Falling Down. God bless. Payo na daw po, Ma'am Joy, sabi ni kapatid na Allen. Layo ko nang napuntahan sa bakay mo, Ma'am Allen. Nandito na ako sa Saint Mary. Welcome, friend, sabi ni kapatid na Nasir. Nagbabasa si kapatid na Allen ng kanyang bahay. Porsigido to si Ma'am Allen. Maka 1K agad. Gusto nito ni Ma'am Allen agad 1K eh. Porsigido, napakasipag eh. Doon nga sa kabilang pinuntahan namin eh. Nabigyan na kita, kapatid na Allen. Nabigyan na kita ng 2. Plus yung main ko kasama na. 3 na naibigay ko sa'yo. Nabigyan ka rin na ni Rainer ng 5. Nakailang ka na rito. Nabigyan ka pa ni kapatid na Rizel. At ni kapatid na Nasir. Nakakasukli na ako sa iyo, Allen. Sorry, wala akong ninja.
Gusto agad nito ni Ma'am Joy ni kapatid na Allen, maka-reach agad ng 1K. Napakasipag na tao. Ganon din sa kabilang bahay na pinuntahan ko, kasama ko yan si kapatid na Allen. Gusto niya talaga agad, dikitan siya ng dikitan. Tapos, talagang nakikiusap siya na ayudahan siya. Napakasipag na tao. Gusto rin nito sigurong maka 1K agad. Siyempre na nga naman para makakuha ka kasi napakahirap nga naman ng 1K. Kagabi ko lang si kapatid na Ali nakasama doon sa isang LS na pinuntahan ko. Natatawa nga ako dyan eh. Ganda ng mga napuntahan ni Ma'am Allen, Goy. Oo nga eh, sana all. Akalain mo nasa London siya. Oh. Saan ka pa? Oh. Rich Country, London. Kami naman, London Bridge. Nasa ilalim pa ng tulay. Ganda ng views ng St. Mary Lighthouse. Salamat po, Ma'am Joy. Maraming salamat po sa pakulay. Hindi mahirap hanapin ang saging. Ang double H ang pinakamahirap. Oo nga, Ma'am Joy eh. Hindi, sa akin nun, Ma'am Joy, halos pareho ako nahirapan dyan. Ay, hindi. Sa kuwan, Ma'am Joy, sa saging ako nahirapan. Pero sa double H, hindi pa ako nahirapan talaga, promise. Hindi pa ako nahirapan yan sa double H ko na yan. Kasi 3 weeks ko lang po yung nakuha na double H ko na yan. Kasi bago naman po ako nung nag-live, meron na po akong sariling double H na nasa 1-2. Sabayan pang nakilala ko to si Rainer. Nakilala ko si... Sino na nga yan, Goy? si Tolitz. Nakilala ko pa si Tolitz. Tapos nakilala ko pa si kapatid na Joby Roll. Tapos si Parikoy. Yan si Marbilin, nakilala ko pa si Marbilin. Tapos si kapatid na Tuning, tapos si kapatid na Korean. Tapos si Ma'am Rubian Vlogger, tapos si Ma'am Mila. 3 weeks ko lang talaga nakuha yung WH ko. Sumobra pa siya. Umabot ako ng 8,000 yung WH ko. Nga lang ako ng unang apply ko kasi na-disapprove ako. Anga kasi kaya na-disapprove. Oh. Nahirapan talaga po ako sa saging ko. Almost 6 months ko pong trinaba yung saging. Kalain mo yun, saging na lang 6 months pa. Samantala yung iba po dyan, 2 months lang, 3 months, nakukuha nila agad yung saging. Doon ako nahirapan sa saging kasi inabot ko talaga yung karamihan sa lagas ng lagas. Minsan po sa isang araw, 2 beses ako nalalagasan. Sa sobrang sipag ko po ng pananaging, paghahanap ng saging, minsan sumusobra pa ako sa kota kasi dapat nasa 60 plus lang ang makuha natin sa isang araw na saging. Lumalampas po ako doon. Umaabot ako ng mga 110, 120 na saging ang hinahanap ko maghapon. Halos buong mag-araw po. Buong isang araw. Puro pananaging lang ginagawa ko. Kaya ang lagas ko noon, 40. Pinaka mababa kong lagas po noon, 20. Kalahin mo sa 2 araw o sa isang araw, lagasan ka ng 2 beses. Yung 100 na hinanap ko, natitira ng 30 lang. Doon po ako nahirapan sa saging talaga. Sa WH hindi ko po pinroblema. Kasi iyan, nakilala ko nga itong mga Team Unggoy na to. Hinintay ko na lang ang pin on the way na. Ay, wala pang pin ikaw, Ma'am Joy? Akala ko, Ma'am Joy, may pin ka na. Ilang buwan na po kayong Moni, Ma'am Joy? Mabilis sa inyo. Mabilis ang pin po sa inyo dyan sa Australia. Kaya pala nawala si Sis Joy. Andito ko. Tanggal na kayang na Moni si Ma'am Joy. Wala pang 1 buwan. Ay, ko na yun. On the way na po yun, ma'am. On the way na po yun. Siguro lalampas ka lang ng mga kuan. Ng mga 1 month and 1 week.
Darating na po yun sa inyo. Kasi mas mabilis po sa inyo. Natawa ko sa'yo. Natawa ko sa'yo, si Rainer, andito rin pala. Napamember sa akin, Unggoy. Welcome, Allen Venture. Tapos, tapos ka na, Unggoy, mag-live. Madali na po yun, Ma'am Joy. Malapit na po yun yung kwan nyo, yung pin nyo. Kasi mas mabilis po dyan sa inyo. Pag nasa ibang bansa po, minsan nga 3 weeks lang, nadating na po ang pin. Kasi yung akin, 1 month and a half dumating sa akin ang pin. 2 pin ko. Ha ha ha. Ba't mo tinapos ang... Mary Ann, nalook ko sila ni Rainer at Ricky sa name ko. Showy Ann, Dan. Nagbaba ka ba? Kapatid na Showy, nagbaba ka ba ng bahay mo? Kasi sabi ni kapatid na Allen Venture, Dan na daw siya sa'yo. Showy Ann, Dan, 10. Paayuda po kasi. Baby pabahay ko. Go, Showy Ann. Ayudahan mo nga yan. Showy Ann, Dan po. Dan na daw siya sa'yo, kapatid na Showy Ann. Sabi ni kapatid na Allen. Nagbaba ka ba ng bahay mo pagpasok mo? Para wala akong nakita. Oo. Kapapasok mo lang, Dan na si kapatid na ako, Allen. Nagdang kayo, di ba? Ewan ko sa inyo. Pag pumapasok ka talaga dito, Mary Ann, nagugulang ang LS ko. Mary Ann. Mary Ann. Ay, dito po ma'am, bumalik pa ako ma'am ng Cavite, Ma'am Joy. Uuwi pa ako sa katapusan nitong August. Natawa tuloy si kapatid na Shiro. Mary Ann, pag pumapasok ka talaga sa live ko, nagugulo ang mundo ko. Nagugulo ang live ko, Mary Ann. Para dikitan mo agad sa yun, Nagoy. Huwag na magreklamo. Oo nga naman, Mary Ann, bigyan mo si kapatid na Allen. Mabait yan. Medyo patawa yan si kapatid na Allen. Doon nga sa kabilang Elis na sinamahan namin yan eh. Natatawa ako dyan sa taong yan eh. Padalaw mo siya sa LS ko bukas. Kapatid na Showy Ann, punta ka rin sa LS ni kapatid na... Ay, kapatid na Allen ha. Punta ka sa bahay ni kapatid na Mary Ann bukas. Marami ka rin makukuhang kaibigan dyan. May LS din yan. Katatapos lang, please lang po, paayuda sa mga nandito sa live chat. Sabi ni kapatid na, malakas pa sa alas. Si Ma'am Joy natatawa to malamang. Kahit di ko nakikita, natatawa to eh. Ay, kapatid na ka. Ang kapatid na Mary Ann. Dikitan mo nga to si kapatid na Shiramid. Road to 800 din to eh. Ako pala may didikit pa ako na isa. Naggulo ang LS ko kay Mary Ann. Ewan ko sa'yo, Mary Ann. Nagugulo ang LS ko sa'yo.
Kapatid Alin, bibigyan pa kita ng isa ha. Pang-apat kong bigay sa'yo. Yan, kapatid na Alin. Kapatid na Alin yan ha. Ayan. Wala ka sa Bicol ngayon. Nandito po ako, Ma'am Joy, sa Cavite ngayon kasi binalikan ko po yung ATM card ko rito sa Cavite. Kasi po nag-open pa ako ng ATM ko last June 16. Eh sabi po doon sa bangko, sa dito po sa amin sa Cavite sa BPI, 2 weeks bago ko po makuha yung card ko. Eh umuwi po kami ng June 24. Kaya nag-almost 1 month iniha po bago ko nakuha yung aking card. Eh, kailangan lang po na bago mag 2 months makuha ko yung. Kaya yun po ang binalikan ko at tiningnan ko rin po kung pumasok na yung aking ayuda galing po sa kay Lolo. Nga pa, wala pa po. Pero uuwi po ako sa katapusan nitong August para po iuwi ko rin ibang mga gamit po rito na natitira. Kapatid na Alin ito ha, pang-apat na bigay ko sa iyo ha. Ayan, ayan. Pang-apat na to ha, last na, wala na, ubos na. Naglayas yan Manoy. Ma'am Joy, pinalayas sa Micol kaya bumalik ng Cavite. Kapatid na Nasir, sandali lang ha. Magbibigay pa ako sa iyo ng isang ayuda. Hindi na ako mag-iiwan kapatid na agoy-agoy, patay si Rainer. Hindi na ako mag-iiwan ng baka sa'yo kapatid na Alin ha. Basahin mo comment ko sa basa-basa. Oo nga eh, di ko nga lang binasa. Ayan, Rainer, Rio, may kasalanan ka sa akin. Hindi ka nagpapamember sa akin, umayos ka. Paano yan? Wala pa akong binaba. Bahay tapos dad agad. Kaya talaga di ko nga binasa eh. Nabasa na, Goy, bilisan mo ang ayuda. Yan o kapatid na Alin. Ayan, dana ako sa'yo ha. Ayan, pang-apat na bigay ko sa'yo. Gumulo ang LS ko sa'yo, Mary Ann. Yan, kapatid na Alin. Salamat. Si kapatid na Nasir naman. Maraming salamat kapatid na Alin. Maraming salamat sa pagbisita mo sa aking munting bahay. Maraming salamat kapatid na Alin. Welcome friend. Kapatid na Nasir, nandito ako sa bahay mo ha. Pang-apat na ayuda ko sa iyo. Ayan. O, diba? Ay, hindi nakita. Ay. Ay, nakadikit na pala to sa'yo kapatid eh. Kapatid na Nasir, nakadikit na pala to sa'yo dati oh. Pagtatamsak na lang ako ha. Nakadikit na pala to sa'yo. Saan ko kaya ito naidikit sa'yo kapatid na Nasir? Baka ito nakadikit sa'yo no? Tapos ang main ko hindi. Salamat kapatid na Alin. Maraming salamat. Alin, dalaw ka sa LS ko bukas 2 PM. Sabi ni kapatid na Showy Ann. Mamaya na naman itigoy may yes, Showy Ann, anong oras kaya dito sa amin sa London? Mamaya na naman itigoy may tuwad ako nito, tignan mo. Many thanks Ricky. Maraming salamat kapatid na na-share. Alin 2 PM po, sabi ni kapatid na Showy Ann. Makakarami ka rin dyan kapatid na Showy Ann ng bagong kaibigan. At pag pumasyal ka doon, aayudahan ka niya ng marami ni kapatid na Showy Ann. Nabasa ko na naman oh, Alin, dalaw ka sa LS ko bukas 2 PM. Hoy, Bruhita, mag-live ako bukas. Hindi ko kasi dutog dalawag to. Magsasabay ito ng live bukas malamag. Sige sis Joy.
Anong oras, Ma'am Joy, ang kwan mo, ang LS mo bukas? Para hindi ako makasabay din. Kasi ito si Misan nakita ko tong live ni Miriam kanina kaya nagpahuli ako eh. Na siguro mga 1 hour na siyang nag-start, si kapatid na Miriam, saka ako nag-start man. Kasi minsan nagsasabay talaga kami ito ng 2 p.m. eh. Nag-live ang unggoy pero anak niya naman daldal ng daldal. 10 p.m. Gabi. 10 a.m. umaga. Umaga naman pala, okay. Kasi nagsasabay kami ito ni Mary Ann eh. Ako hindi naman nakakasabay kay Ma'am Joy kasi hapon tayong dalawang madalas nagsasabay. Bulag ang 10 a.m., 10 p.m. daw. Maraming salamat, kapatid na Alin. Ako kay Mary Ann madalas akong bumisita. Kay Ma'am Joy 2 time nagbisita po ako sa inyo, Ma'am Joy, sa live nyo. Hindi nyo nga lang ako nakilala kasi ibang pangalan po ang ginamit ko. Pinalitan ko yung pangalan na dating nakikilala na ni Mary Ann. Kasi dating ipinasok ko na sa kanya eh. Ok, Ma'am Showy. Try ko bukas. Dan Nasir Ami, don't pay me back. We are connected to my main channel. Sabi ni kapatid na Rainer. Dan Showy kapatid na Alin, bisitahin mo yung bahay ni Ma'am Joy. Para bukas makapasyal ka sa kanyang LS. Maraming kaibigan yun doon at mga legit din. Padikit po, Showy Ok Alin, noted. Bibigyan kita sa LS ko ng 10 saging, sabi ni kapatid na Showy kasi mas marami siyang alagad kaysa sa akin eh. Paano ba yun? Paano kayo gumagawa ng maraming alagad? Gusto kong gumawa ng maraming alagad para makasupport din talaga ako sa mga ito napunta dito sa akin. Paano ba gumawa? Hindi. Mamaya manunod ako ng tutorial kung paano gumawa. Ayan, bahay. Baby bahay ko, Allen Venture. Ayan po, sa taas, Allen Venture, sabi ni kapatid na Allen. Create ka lang. Takaw na unggoy, may 10 pero di ako maski isa. Salamat at God bless. Salamat din. God bless, Showy On the way, Alin. Damihan mo sa paggawa ng ganon lang. Takaw na mas 10 pero di ako binigyang maski isa. Mamaya manonood ako tutorial. Gagawa ko ng mga alagad ko pa. Unggoy Rene Rio, nakadikit na lahat sa unggoy. Salamat sa inyo mga kapatid sa pagbisita. Pwede ba yun sa main ko? 352 na nga yan eh. Goy, pwede ba yun dito sa main ko? O sa ibang CP? Thank you, Rainer. Sabi ni kapatid na Nashir. Pwede nga. Guy, pwede ba yun dito sa main ko? Gumawa ako ng ng alagad pa. O sa kahit dito sa CP ng anak ko, Goy. Pwede. Pwede. Siguro sa dito na lang sa CP ng anak ko. Mag-switch account ka lang. Tapos may plus doon, create ka lang. Main ko nga kahit saan naka-open. Salamat po, Showy. O sa isang CP10 pwede magawa na ninja, pwede nga. Dito na lang siguro, dito ko na lang gagawan ng mga kuan. Ayoko sa main ko.
Baka malinti ka ng main ko. Itong main ko, andito lahat, nakalista ang mga angels. Dito na lang sa isang CP. Baka malinti ka ng main ko kasi main ko pa naman yan. Paayuda po sa mga mababait na kapatid, sabi ni kapatid na Alin Venture. Ako sagad na, naibigay ko na lahat. Ayan si kapatid na Nasir Amid, ayan. Nabigyan ko na rin. Kasi ang pinakakuwang ko, ito lang naman talaga na sipin ng anak ko, itong madalas kong gamitin na pinandidikit ko. Mabuti kung nandito dati yung mga cellphone ng yung isa ko pang anak na nasa Bicol na, tapos yung pamangkin ng asawa ko, 'di ba dati nagagamit ko 5 plus pang-anim yung yan na main ko. Eh ngayon, ito na lang, tanging isa na lang talagang naibibigay ko. Kaya gusto kong gumawa rin. Ano yun, Goy? Panibagong SIM card? Ay, hindi, no? Oo, kasi may sariling account to eh. Hindi, mamaya manood na lang ako ng tutorial kung paano gumawa ng mga Angel's Village. Para makaayuda rin naman ako sa mga napasok sa akin dito. Kahit 10 o kahit 15, kahit 20. Gagawa ako. Ilan na nagagawa, Goy, sa isang SIM card? Naka-wifi ako. Edi wow. Sa isang SIM card, ilan ang pwede kahitin? Sa isang SIM card? Tagal ko nang gusto gumawa rin talaga niyan eh. Kasi nga, pang-ayuda rin talaga sa mga kuwan. Tapos, may napuntahan kasi ako, kapatid na, oo, kulihit. May cross sign naman dyan. Doon kasi kapatid na Showy, ang kapatid na Goy, doon sa 3 LS na pinuntahan ko, may nakikipag-barter. 5 ang barter nila. Yung isa naman nakikipag-barter 20. $1 million account talaga. Eh di wow. Linayasan na tayo ni Ma'am Joyo. Nagpahinga na. Natatawa si kapatid na Shiro. Kaya pag pumunta ako sa ibang LS, makikipag-barter ako. Uso ngayon ang barter eh. Showian. Uso ngayon ang barter doon sa 3 LS na pinupuntan ko. Nagbabarter sila doon. Akala ko dati ang binabarter lang mga halaman, mga andito ako nakikinig lang. Nandiyan pala ni Ma'am. Akala ko ang binabarter lang yung mga halaman, yung mga use na mga gamit na, yung mga gamit ng dati, yung binabarter o kung ano-anong mga aning-aning na pwedeng ibarter. Ngayon, pwede na palang ibarter ang saging. Kasi 3 LS na napupuntahan ko talaga, may bartiran. Oo. Yun ang intention kasi nila para maka-reach agad ng 1K. Ganun ang ginagawa. Ay doon, Goy, sa kwan, sa Bicol, nagbarter ako, Goy. Naalala mo, Goy, yung kwan, tuwaran nyo to, ayaw nyo, masakta. Naalala mo yung kwan, yung pinost kong yung shell na kinuha namin sa ilog, yung sabi mong taklobo. Ibinarter ko yun eh. Ibinarter ko siya ng gulayin. Papaya. Ang ibinarter ko sa kanya. Ikaw, barter ko, gusto mo? Ibinarter ko yun dun eh. Kasi madami kaming nakuha nun yung shell na galing sa ilog. Pakatapos, ipinost ko siya. Di ba ipinost ko yun? Pakatapos, may pumunta sa bahay. Di ba pakatapos ko nun, yun nga, nagkuhan tayo doon sa FB ko. Tapos may pumunta sa bahay, sabi niya, bibili daw siya. No, sabi ko hindi na. Nakita ko kako doon sa bahay niyo rin, doon sa gilid ng bahay nila kasi may nakita akong papaya. Yun, pinalit ko papaya. Yung shell na yun sa galing sa ilog.
Pag pangit may barter. Kalain mo, alas 4 na. Ang bilis ng oras. Hapon na pala. Mamaya gagawa ako ng ninja ko para makipag-barter talaga ako. Manonood ako ng tutorial kung paano gumawa. Baka magkamali na naman ako eh. Hindi ko pa naman to cellphone na gagamitin ko. Hapunan na dyan, gabi na dito. Opo ma'am, ko na dito eh. 4:90 na eh, mag-aalas 5 na. Ay Goy, nakauwi ka na ba Goy? Natuloy ba? Kailan ba talagang uwi mo Goy? Rainer, kailan uwi mo? Anong oras na dyan sa inyo Ma'am Joy? $6:20. Gabi na nga. Malapit na kayong matuwa. Sa bagay, anong oras kayo natutulog ba? Mga 9 or 10? 1. Hapon na dyan sa inyo, ano Goy? Hapon na sa inyo dyan sa Saudi. Kay Ma'am Joy, 6:20. Dito naman, 4:20. 4:20 na lang hapon dito sa Pinas. Ang lalayo ng pagitan na. Kina Mary Ann, siguro gabi. Kina Mary Ann, siguro gabi na. Kasi yung bahay ni kapatid na Mary Ann, mukhang kulob din eh. Nasa apartment siguro to nakatira, no? Si kapatid na Mary Ann. Social, apartment. Sana all. Naka-apartment. Tutyal, syempre, Reyna. O nga eh. Naka-apartment, mukhang nasa apartment to eh, si kapatid na Mary Ann. Siguro mga upa nito, mga nasa 5 plus, kasi nasa Manila eh. O mga 6 plus, kasi pag Manila, ganun ang rate. Pag apartment, 6 plus. Pero pag yung apartment na light materials lang, ang mga kwan lang naman, mga nasa 5 plus lang. Pero pag concrete, 6 plus. Pero kwan lang yun, as parang kwarto lang yun, may malit na kusina, may CR, yun, mga ganun na rate. Six plus na bulbul. Di ba, nasa apartment ka, ay, kwan, kapatid na siya, saan ka babanda sa Maynila? Bili ko ng lumang CP pang whitey. Saan ka banda ng kwan? Angeles, Pampanga ako. Wedding nga. Di ba sa Maynila ka? Akala ko na sa Maynila ka, Goy. Shuwian. Akala ko na sa Maynila ka. Oo, parang nasa Maynila ka eh. Kasi yung ano ba yung napanood kong video mo na yung namasyal kayo, namasyal o may binili kayo na ng kaibigan mong babae na naka spaghetti strap ka pa nga ng kulay itim. Oh. Saan ko bang na video, ano bang title ng video yun? Parang sa Manila yun, parang part of Avenida yun eh, Santa Cruz. Yung lugar na yun na pinuntahan nyo. Akala ko nga sa may Avenida yun eh.
Welcome friend to my house. Sabi ni kapatid na na-share, City Hall, Angeles, Pampanga yun. Eh, sure ka? Angeles yun. Nakarating na rin kasi ako ng Angeles. O, di sabi mo. Siyempre, maniniwala ako, sabi mo. Kung nasa Angeles, mura lang naman ang apartment. Mga ganun. Magpapako ka daw sa Cruz, Goy. Oo nga doon yun sa lugar na yun. Pag tuwing mahal na araw. Ha? Busit daw, busit. May kilab shoutout sa 7 million in the house at sa 17 na patulsok niyo sa akin. Oh, ang ganda ng ngipin. Ang fairness. Lower gun vlog. Kwentuhan lang mga buti wala si Kiss G, baka maningil. Oo nga, wala goy ako sa LS niya. Ay hindi, baka hindi nakapag-live yun si kapatid na Kisida Sir. Baka di nakapag-live. Baka busy sa trabaho. Parang hindi kasi walang pumasok na notif sa akin Parang hindi nag-LS siya kahapon goy. Kasi kung nag-LS yun, papasok sa akin siya sa kuwang ko. Nagpunta ako sa PAL office kahapon. Ay, kumusta nga pala, Goy? Kumusta yung pagpunta mo sa office? Ano daw? Kailan? Ano resulta? Banatan ko yung sa LS niya kung di nag-LS yung kahapon. Wala kasi, kung di ako nagkakamali, hindi siya nag-LS dahil walang pumasok sa akin. Mag-call center lang daw ako, Goy. Hello, friends. Sabi ni kapatid na Nashir. So, kailan ka talaga makakauwi dito sa Pinas, Goy? Kailan daw mag-open ang flight dyan, pabalik ng Pinas? Rainbow color, me. Dami naman ito. Di ko alam, Goy. Next year pa siguro. Di bagay sa'yo call center, Goy. Bagay sa'yo. Nakasingit na naman. Snatcher talaga. Pwede snatcher, Goy, pag ikaw kasama. Malapit na naman ako uuwi, Goy, sa Bicol. Ikaw hindi pa na naman nakakauwi. Uuwi na naman ako lahat-lahat. Lagi na popos pa na uwi mo, no? Magtrabaho ko na kaya niyan. Diretsuhin mo na kaya, Goy.
dire-diretsuhin mo na next year. Tapusin mo na kaya tong taon na to, wag ka na umuwi, di ka naman welcome do. O nga, go, taga-bantay ako tapos sabay bigay sa may-ari ng na snatch mo tapos sumbong pwede ano unggoy di pwede kasi panibagong contract. Kaysa sa ganyan, 'di ba? Tingnan mo, 2 months ka nang na-stuck diyan. Hindi mo na diniretso yung trabaho mo. O nandiyan ka, wala kang trabaho, hindi naman continuous yung sweldo mo. Kung ako sa iyo, diretsuhin mo na, tapusin mo na tong taon na to para may sweldo ka pa, diretso yung sahod mo. 3 months ka na. 3 months ka mo, lakayin mo yun, 3 months ka na. Ako nga gusto ko nang umuwi kaso wala. O nga po Ma'am Joy, wala pa rin flight sa inyo. Bakit kinakuhan mayroong flight? Sa bagay kapatid na tuning wala. Oo nga, 'di ba magkakatabi lang kayo Ma'am Joy ni kapatid na tuning tapos ni na DJ. Kasi pare-pare kayo Australia eh. Wala pa nga parang flight sa kanila. Ba't kayo kina Ma'am Mila mayroon sa kanilang flight? Oo. Sa Switzerland. Ewan ko lang kung mayroong flight ka Ma'am Mila papuntang Pilipinas. Kasi sa kanila may nalapag na mga eroplano sa airport doon eh. Nakikita ko minsan sa sa video eh. Kaya ako sa iyo, Goy, gawin mo na lang, diretsuhin mo na lang, tapusin mo na lang tong taon na to. Stricto dyan sa inyo. Kuya Ricky, watch mo tong video ko, dali. Sige nga. Pag di yung kagandahang. Nan CPR din daw oh. Request lang mga may gusto kakantahin. Daming alam. Minute ko pinakinggan ko kasi yung kanta mo. Basahin mo na lang comment ko. Kaya minute ko yung audio ko dahil pinakinggan ko yung kanta mo. Diba? Sabi ko na, hindi may iwasan ng tuwad. May tumuwad nga.
Okay lang yun. Meron CPR yung kapatid na Zoe. Pag nasa live ka, kahit acapella, may CPR. Sa regular videos, pag acapella, sabi ni kapatid na siya daw tumawa. Di posible yun. Pag acapella sa regular videos, okay lang. Pero pag acapella sa live LS, may CPR. Siya daw tumawa dyan. Mag-apply tayo sa Adonis Goy. Malaki pa sahod doon. Oo. Alam ko yun, Goy, kung saan. Goy. Alam ko yung kung saan parte. Tanungin mo ako kung saan. Ang Adonis. Tanong, para sagutin ko. Goy. Kung saan ang Adonis. Tuturo ko sa'yo. Please connect to my house, friend. Sabi ni kapatid na Nasir Amin. Alam mo ba, Goy, kung saan yung part ng Manila, ang Adonis? Nasir Amid on the way, sabi ni kapatid na Showian. Mega live shoutout sa 7 million in the house at sa 90 na siya. Mega live shoutout sa iyo, Ma'am Amers TV Angel, maraming salamat. Playing Harang, maraming salamat. Hello back. Maraming salamat po, Ma'am Allen Venture sa pagbalik. Musta na pare koy? Sino pare koy? Pinanood ko host ng video mo kaninang umaga. Maraming salamat po, Ameres TV Angel. Maraming salamat. Ano pinagsasabi mo dyan pare koy, Rider? Hindi yan si pare koy. Maraming salamat Ma'am Amery sa pag-watch at sa palaro-laro ng harang. Maraming salamat. Hindi yan sa pare koy. Ano ka ba? Galing dito si pare koy kanina, di ba? Iba naman yung profile niya eh. Bago yung profile niya. Kulay puti. Ang background niya. Hello Amaris TV, sabi ni kapatid na Allen Venture. Yan, pasyal ka din yan, kapatid na Allen Venture sa bahay niya ni Ma'am Amaris TV. Magkakaroon ka rin yan ng mga bagong kaibigan niyan. Isa yan sa kababayan kong taga Bicol. MLSO, Amaris, sabi ni kapatid na Rainer.
Sir Rainer, MLSO, sabi ni Ma'am Amaris. Mega love shout out sa 9 million in the house. Ano pa nasarap? Parang charap. Ako po, ma'am. Saan ka sabi ko? Ay, hindi, Kamsur. Nabasa ko nga pala yung kan mo ng kapatid na Alin dun sa pinuntahan natin na LS. Taga Kamsur ka pala. Ayan, si Ma'am Amaris, Kamsur din yan eh. Taga Kamsur din yan. Please connect to my house, sabi ni kapatid na Nasir Amid. Nagbaba ng bicycle pati na siya, yan, lalayas na ang horse. Wala ka na, Yossi. Lalayas na ba? Ano naman to? Dikit kalimbang, Ma'am Allen, sabi ni kapatid na Rainer Species. Buti pa tong mga taong to, dami-daming mga alipores. Nako, ba maya talaga gagawa ako niyan. Tapos sabay makikipagkuhan ako mamaya.
SKF House, meet organic friend po, regular, LS 8 PM, Pinas time, kita kits. Sige nga, mapuntahan. Nandito pa ako, ma'am, ha? Ma'am Amaris, sa bahay na binaba nyo po. Malaki na rin bahay niya. Ay, alam ko yung channel nyo pa to, ma'am. Yung isa pa yung channel to, eh. Di ba, no, ma'am? Yung isang bahay nyo pa to. Napuya channel po si Ricky, friend ko po isa dito din sa South Korea, isa ring Bicolana. Ah, yan, ma'am. Dikit kalimbang ko na po, nag-iwan ako ng bakas. Thank you, my friend na Shiramid. Thank you. Thank you, sir. Maraming salamat, kapatid na Rizal. Ganon din sa'yo, kapatid na Alin. Maraming salamat, Manay, Kabayan. Yan, si kapatid na Rizal, kapatid na Alin, Bicolana rin yan. Taga-Kamsor din yan. Si kapatid na Amaris TV, taga-Kamsor din yan. Isa rin ng mga Bicolana, Bicolano. Mga kababayan natin. Rosel Ramirez, salamat, ingat, sabi ni kapatid na Allen. Yan, nasa ibang bansa rin yung kapatid na Allen, si kapatid na Rosel. Tapos si kapatid na Amaris TV, nasa South Korea. Goy, may LS ka, tuwad. Oo, meron eh. May isa akong LS tuwad. Di naman nawawalan ako niyan. Kahit nga minsan ka-upload ko pa lang na regular videos, agad-agad meron eh.
Kaya mo na yan. Views pa rin yan, dagdag pa rin yan. Maya po Ma'am Amaris, sabi ni Sis Amaris, may dikit pa po ako isa. Mamaya Goy ha. Play kita. Sige na nga, play na nga kita dito habang nagdadaldal ako. Alin ba Goy? Binago mo yung profile mo, no? $11,000 pa lang lobat si Pico. Nandito ako sa bahay mo ha. Ayan no, pati Gcash. Pati Gcash talaga ilinagay mo ha. 11,109 views ang bahay mo. Hi guys, welcome to my channel. Ako nga pala si Romel Kaiwan na mahilig sa musikang Pinoy, disco love song and channel na ito ay para sa lahat. Lalo na sa mahilig sa mga music, cooking, mukbang, live stream, tutorial para sa inyo to guys. I hope you like it. Thank you. God bless. Ganap tayong playlist mo. Puro naman kasi tukwan. Disco collection. Puro mga collection ng mga tugtog-tugtog ba. Dalawa lang dito ang mukbang cooking tips pero dadalawa lang rito nakalagay mo. Ayan lang oh. Pre-intro pa yung isa. Ano kaya yun? Dapat isinama mo na yung pre-intro mo doon sa music playlist mo. Dito ako sa Siam ha. Oh, dito ako. Na nakita mo ha, dito ako sa Siam. Ano pinakamababa mo rito? 11 lang. Pinakamataas mo 24. Ganyan daw pag lagi may tuwad. Di wow. Salamat Goy. Walang ano man. Alam mo may kinuha ako rito sa iyo Goy. Hindi ko 'to sinabi sa iyo eh. Naka-live na si Kiss J. Naka-live na ba? Kaya nawala si nawala si Unggoy na Rainer. May kinuha ako sa iyo ritong kuan mo eh. Disco remix mo eh. Yung may budots. Ito pakita ko sa iyo kung alin yung kinuha ko. Hanapin ko. Hindi to eh. Ito gaya. Ito yung kinuha ko sa iyo eh. Ito. Dinownload ko siya. Goy. Ikaw Rosel, kailan ka mag-LS? Wag kayo magsabay para madalaw ko kayo. Ito yung kinuha ko sa iyo, Goy, oh. Ayan, dinownload ko to eh. Napag-uwi ko sa Bicol, pinututugtog ko sa biyahe. Ayan ha, nag-play na ako sa iyo ha. Ok din naman yang Goy, hindi si PR yan. Ilan tong kwan mo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Siam. Nandito ako sa Siam ha. Nandito ako sa Siam na kwan mo. Pagganahin ko na habang ito nagdadaldal ako. Itatambay ko na lang yung isa. Sure yan, makikita mo naman yan eh.
Okay, hindi ko naman kinanggoy, pinatutugtog ko lang yung pag-uwi ko ng Bicol, pinatugtog ko lang sa biyahe. Hindi ko naman siya ginamit sa pangkuhan ko sa mga regular videos ko. Pero may dinownload din kasi ako na ng CPR din na TikTok sa kinuha ko sa YT, sa YouTube kinuha ko. Ilinagay ko lang sa intro ko bago mag-start yung video ko, intro muna, tapos intro, tapos yung video ko na. Yung naka-upload ko ngayon, yung in-upload ko ngayon na yung bumili ako ng buko pie sa bayan namin, yun. May TikTok compilation ako doon. Pero intro lang naman, ginawa ko. Magandang gawin na kuan, magandang gawin itong video mo na to na pinanonood ko, magandang gawin na intro. Oo, marami. Kaso nga lang kuan, ah hindi ako masyadong nagkukuhan kasi nakalagay ng CPR pero may CPR siya. Pag linagay mo siya sa ginawa mong music background sa regular videos mo, minsan may CPR kaya kahit nakalagay na ng CPR, kaya hindi ako basta-basta nagtitiwala. Kaya yung mga karamihan ng mga nilalagay kong music background ko, alam ko talaga walang CPR kasi hindi ako na CPR dun eh. Dapat ang kuan mo, ang intro mo goy, hindi mo na Madam Rosel Katamad. Dapat goy ang ginawa mong ang intro ganto. Itong mga music na to, yung ano ba tawag doon? Music background mo. Yun ang ginawa mong intro ganto, maganda kasi puro disco remix ang mga kwan mo, yung mga videos mo eh. Dapat ganto. Yung intro mo ganyan, yun muna yung intro mo. Pagkatapos, lalabas yung channel mo, saka mag-start yung videos mo. Kasi disco collection ang content mo eh. Karamihan sa'yo disco, no? Birang regular upload mo na sarili mong upload. Kung kapatid na Rosel, pag mag-LS ka, i-share mo sa akin paano nga pala ma-share mo sa akin? Hindi tayo friend sa FB. Nga no. Kasi nagno-notif sa akin minsan lalo kung naka-off na ako, minsan nakikita ko tapos ka na. Katulad kanina, naggala ako na tiningnan ko yung mga notification sa akin kanina. Wala na, tapos na nakarang araw pa yung live mo. Kaya nga pambawi ko sa iyo, sinabay kita doon sa thumbnail ko. Oo nga eh, minsan kasi dati ginagawa ko kapatid na Rosel, hindi ako nagsishare sa FB ng live ko. Ngayon nagsishare na ako eh. Bago ako mag-start mag-live, sinishare ko na sa Messenger sa mga ayan kay Ma'am Joy nakapag-share na ako diyan. Tapos yung mga iba, goy, saka na ako mag-upload ng more videos kung muna na kay papalitan na talaga. Oo nga, dapat may sarili kang upload na videos mo. Hoy, goy. Ito, dapat ganito ang ginawa mong kwan mo, ang ginawa mong intro mo, Goy, na Romel. Yan dapat ganito, Yan yung mga pading disco-disco ba, nakalabas yung pangalan mo. Cute cute Kung ang content ko puro mga disco-disco collection, Goy, gagawin ko to, itong gagawin kong intro ko. Cute kasi, crystal ball ba? Bakit Marian, tapos na ba ang
Diligan mo. Marunong ka ba, Romel, gumawa ng intro? Bakit ikaw, kapatid na Rizal, marunong ka rin ba? May intro ka rin. Isa rin to, si Mary Ann. Isa rin pala to. Ang dali lang naman gumawa ng intro eh. Madali lang. I-edit mo lang sa editor mo lang. Kung ano editor mo, doon ka gumawa ng intro mo. Kung ang kung ang content nyo, katulad sa akin, 'di ba? Sa akin ang content ko puro paglamon o minsan puro karamihan regular videos ko. Kung ano yung kukuha ka lang naman sa kuan download ka sa YouTube ng kung anong gusto mong konte na intro. Si Con nga, naalala mo ba kapatid na Romel tapos kapatid na Rizal? O baka din ito kadikitan ni kapatid na Showy and si yung batang makulit, yung dating napunta dito sa akin. Si basta yung bata, ang galing ng intro nun eh. Ang galing pa ng content nun, ang galing pa magsalita. May ikon yun eh. May potential na umasenso ang bahay nun. Yung batang makulit na yun. Yung tinatawag ko na bunso, nakalimutan ko lang yung pangalan niya. Galing ng intro nun. Inggit nga ako dun eh. Tinanong ko dati kung ano yung editor nun eh. Sige po, Showy Ann, ano FB mo, add kita. Ako din, Mary Ann, gawa mo ako, intro. Bakit wala ka bang intro, Goy? Madali lang naman gumawa ng intro eh. I-edit lang naman ninyo. I-edit nyo lang sa editor nyo. Ako nga dati wala rin akong intro eh. Aguilando. Ay, kung pala Malaganyo pala si Kuan, si kapatid na busit ka ba? Malaganyo pala si kapatid na Joseph. Kala ko Kuan eh. Mag ML daw. Ganito pare ko yo. Maganda tong intro mo eh. Kasi puro disco collection ka eh. Yan oh, magandang intro to. Lalagyan mo lang, sasabayan mo lang to ng ibang design. Dahil disco collection ka, pwede itong gawing intro. Lalagyan mo lang ng design. Ganon. Pwede yung mga nasayaw-sayaw na mga discotheque mo, gawin mong intro. Habay lalabas pangalan mo. Ay, madalas ba kayo mag-ML na dalawa? Sana all. Yan ang hindi ko kinailigan naman ML. Siguro madalas kayo mag-battle ni Mary Ann. Talo naman siguro kayong dalawa. Sa bagay nakakwanto eh. Naka wifi naman si pare ko eh, tsaka ikaw Mary Ann. Kaya okay lang. Kailangan mo Grandmaster o saan ka pa? Ako wala akong kahilig-hilig dyan. Oo, naka-wifi ako. But na oy. Mag-end na ba ako, Goy? Pare ko, gamer host.
Bikini Men, papalaw. Oo nga eh, nakita ko yun eh. Di ko pinalo, di mo ako pinapalo sa Facebook page ko eh. In-invite mo ako eh, in-invite din kita. Kauna-una nag-invite ako, di mo naman ako pinapalo. In-invite mo ako, di ko rin pinalo. Accept mo muna ako, accept din kita. Sa Facebook page ko. Wow, ano to? Ganti. Miyaman yan host, si Mary Ann. Ah, kaya wifi. Sige, Resel, si sabi ni kapatid na Showy yan. Oh, hindi pwede mag-accept si... Ano page mo, Goy? Hindi ko alam. Page mo eh. In-invite na kita. Baka dinecline mo yung invite ko sa'yo. Kaya yung invite mo sa akin sa Facebook mo, Facebook page mo, hindi ko ina-accept. Wala ka naman sa ad ko, si Rizal. Eh, si kapatid na Rizal, hindi makapag-add yan ng lalaking mga friend niya eh. Baka karating siya ni misis niya eh. Ni mister niya eh. Marami ako page, Goy. Nakita ko nga yung Facebook page mo. Oho. Mukhang magbabrand out. Mukhang magbabrand out. Kumukurap-kurap. Isa lang ibig sabihin daw, mag-end na ako. Char. Goy ha, playing ka sa akin ha. Tutuloy-tuloy ko to mamaya, Goy. Gagamitin kasi itong cellphone na to mamaya. Dito ko gagamitin sa isa ha. Itutuloy ko dito sa isa. Para may pumasok man lang sa'yo. Oho. Talagang nagbabadya. Nagbabadya. Pare ko gamer na lang, follow back. Ako Goy, level up na ako dyan. Ayun, yung nakita ko. Pare ko gamer, yun yung nakita ko. Onggoy na yan, di nag-play ng kanyang bahay. O nga, kulang pa daw Goy eh, Rainer. May mga gadget naman siguro to si kapatid na Romel, hindi piniplay ang sarili niya. Pwede naman yun sa ibang cellphone eh. Sa computer shop. Huwag ka magbaba ng bahay, Mary Ann. Malaki ang bahay mo. Sugap. O nga, malaki na bahay niyan eh. Malaki pa sa bahay ko. Napakasipag. Napakasipag mangisda. Pwede naman mag-play ng sarili, yung mga kumukulang ng WH. Pwede kayo mag-play sa computer shop. Dalawang computer shop lang i-play niyang bayaran nyo, tig-tig isang oras lang. Mas malaki pa nga bigay pagka sa computer eh. Laptop, maganda pa rin. Ganon. Mag-play. Kasi pag sa cellphone, hindi kalakihan ang bigay na WH. Pwede rin naman sa CP, di nga lang kalakihan ng WS Goy na Romel ang bigay. Baby profile ko sa FB, sabi ni kapatid na Showy. Sa computer Goy. Romel, computer. Di ba yung PisoNet? Oh. Kahit tigi isang oras lang, magkano lang naman yung isang oras? 30 kada isa. Play mo rin daw, kapatid na Mary Ann, si kapatid na Romel.
Yan kapatid na Goy ha, patapos na yung isang video mo ha. Ang cute talaga nito Goy, Romel, ng crystal ball na to. Alam mo ka. Tuyan sila minsan, play ko si Al-Ads. Parang kakilala ko rin yan, kapatid na Mary Ann, si Al-Ads na yan. Hindi ko makita, Showy Ann, sabi ni kapatid na Rachel, si Al-Ads. Oo, parang kakilala ko rin yan, kapatid na Mary Ann. Si Al-Ads na yan. Parang kadikitan ko na rin yan. Malamok eh. Napapak ako ng lamok. Try mo search ako Rachel. Bango ah. Baka kasi Guinaldo ang nilagay mong apelyido ko, sis Rachel. Mag-computer shop ako para sa YT. Oo, Goy. Mas maganda yon. Ay, Goy, ang pinakamagandang business mo na nga lang pala sa pag-uwi mo dito sa Pinas, PisoNet na lang. Kahit may mga 5 ka lang na unit, okay na. Bahala na si Batman. Maganda Goy ang PisoNet. Tapos yung mga nagwa-YT-YT, oh, kontratahin mo. Goy, kontratahin mo yung mga nagwa-YT, tapos ipi-play mo. Down payment yung kalahati muna. Oh, for sure. Oh, di ba? Aha, hindi yan. Aguilando. Aguinaldo talaga, oh. Di mo yang kilalagoy si ibang tribo si Al-Ads. Pero Goy, parang kuan, parang oo, parang nakadikitan ko na to si Al-Ads na yan. Katarman sa Marba. Oo, Bisaya yan eh, si kapatid na Rizal eh. Parang nakadikitan ko na rin yung Goy, si Al-Ads na yan. Tingnan mo to Goy, oh. Ang ganda Goy, oh. O di ba? Oh, puro disco collection ang sayo. Oh. Ang gaganda ng pwede mong gawing intro. Lalo na to, oh. Ang ganda-ganda nito gawin intro. Na mga amak ko, Showy, yun. Yung may Xmas decor. Amag-ama mo. Huwag ka kumpiyansa, Rizal. Mambabarag daw yun si Mary. Naka-live na Goy si Kisti, Deser. Sabi naka-live na. Maganda ka dyan, ha, lugi ka sa net. Daming maintenance. Pero bakit 'di ba kung hindi maganda ang mga PisoNet na 'yan, bakit ang dami-daming nagbubukas ng mga ganyan? 'Yun ang sa tingin ko maganda eh. Lumitaw ka na sa ad ko. Ako nga dati nangangarap ako ng ganyan eh. Na kahit yun na lang, yun nga lang talaga sa maintenance niya. Kasi pag nasira, kailangan paayos.
Minto. Thank you, Shoen. Shoan. Ito, ang dami naka-live ngayon, no? Daming lumalabas na notif sa akin, no? Naka-live ata si Ikon ngayon eh. Si Kisti. Pero hindi pa naman nag-a-appear sa akin ngayon. BMS 2G Premiere. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Lovecell CH. Maraming salamat. Nasa harang pa po. Maraming salamat. Ayun, merienda nga pala tayo mga kapatid. Gugutom ako eh. Merienda, pag may time. Dan accept na po, sabi ni kapatid na Rizal. Guys, merienda. Mga unggoy, merienda mga unggoy. Sarap. Spaghetti. Bigay sa amin sa kalapit bahay. May birthday yan kasi. Spaghetti. Ang merienda ko bigay ng kalapit bahay. May birthday ka kasi. Kain tayo, kain.
Sarap. Sarap, sarap. Kakagutom. Maraming salamat, Ma'am kapatid na Amaras TV. Spaghetti po, bigay po ng kalapit bahay. May birthday kasi. Libre na. Kain tayo, kain, kain. Kain-kain pag may time yan, spaghetti po. Ang sinabi mo daw, girl, sabi ni kapatid na Rosel, bukas si Rainy naman ang ilalagay ko, kapatid na Rosel. Uubusin ko kay lahat ng mga member ko. Ilalagay ko sa thumbnail ko. Ipopromote ko sa thumbnail ko. Magtataka yan si Rainer, pa sasabihin niya naka-live din siya. Gusto ko sa spaghetti, matamis-tamis dapat. Parang Jollibee. Medyo matamis. Oo daw, love tale, sabi ni kapatid na Rio.